Ubod ng yaman ang ating inambayan. Mataba ang ating mga lupain. Matatalino at masisipag tayo mga Pilipino. Pero bakit sandamakmak sa atin ang mga naghihirap? Bago ang lahat, salamat sa inyong oras. Ang aking munting hirit sa inyo, paki-subscribe, like, at share ang video na ito. Salamat po! Alam mo, hanggang ngayon, korupsyon pa rin ang problema. I have made a pledge, if I remember, two sessions, 3 sessions ago, that I will concentrate the last remaining years of my term fighting corruption. Kasi hanggang ngayon hindi humihina, lumalakas palalo. Para natuloy naging inutil ang mga opisyal ng bayan na wala talagang magawa with the onslaught of corruption. El fallo del juez es inapelable. The judgment is unappealable. Referee's decision is final. Yan po ang katangian na dapat ay taglay ng isang judge. Pero, sandali muna, hindi lang yun. Sapagkat lahat ng tao ay may bias. Sa madaling salita, merong 4 na rekisitos para maging maayos. Hustisya may ilalatag, katarungan. Ano-ano po ito? Una, independence ng hukom o mga hukom. Pangalawa, cold neutrality. Walang tinitingnan, walang tinititigan, walang bias. Kung hindi, katarungan lamang. Pangatlo, may pangatlo pa. Ano po yung pangatlo? Eh, siyempre, transparency. Pang-apat, ano yung pang-apat? Accountability. May mga nagsasabi, maganda itong ginawa ni Pangulong Duterte o binuo na mega task force kontra mga kurakot. Eh, sabi ko naman, it is doomed to fail. Ay sabi, no, it remains to be seen, ang sagot ng isa. Sandali muna. Di ba may kasabihan? The war is won before it is fought. Sa sentido komon na pagkilatis, daanin natin sa kung tawagin ay duck test. If it walks like a duck, swim like a duck, and quacks like a duck, it must be a duck. Hindi po ba? Kaya tahasan kong sinasabi sa inyo, wag na tayong umasa dito sa Mega Task Force. Hindi lamang Mega Task Force ng Pangulong Digong. Sa legislative branch, meron din silang mga ethics committee sa Senado at sa Kongreso. Hindi lamang yon. Sa judiciary, meron ding binuo itong bagong talagang isang taon na Chief Justice Diosdado Peralta na Integrity Board. Tahasan ko, sinasabi sa inyo mga kasoberano, sa ating lahat,
huwag tayong umasa dahil itong mga anti-corruption body na ito is doomed to fail. Bakit? Bibigyan ko kayo ng isang magandang halimbawa. Si Lusutan, Lusutan Group of Companies, ayon mismo kay Imelda Marcos, itong Lusutan ay dami lamang ni Marcos. Kung kaya nga ito ay sinampahan ng kaso sa Ombudsman, sa Sandigang Bayan, para bawiin yung 60% sa Lusutan Group of Companies ng gobyerno dahil ito ay pagmay-ari nating mga mamamayan, nating mga soberano mamamayan Pilipino. Ano nangyari? Ha? Ano nangyari? Wala. Panalo si Lusutan. Nalusutan. Ito pa. Merong whistleblower, insider mismo dahil accountant ni Lusutan ang nagpaputok ng mga anomalya at mga kurakutan o tax evasion ni Lusutan doon sa kanyang mga flagship projects o businesses. Magkano? 1.3 trillion pesos lang naman. Ano nangyari? Ano nangyari? 5 presidente ang dumaan. Dumaan lang. O dumapo. Lumanding sa Malacanang at malis. Ano nangyari? Tunghayan po natin ang true to life story ng isang nangangalang Danilo Kanya. Alright, kapwa Pinoy. Ito matagal ko na hinahanting talaga ito na makapalayan ng interview. Diba? Ito yung tumatayan ng buhay. Pati kaluluwa, diba? Kasama na yan. para pagbayarin itong mga tax evaders dito sa ating bansa, particular na si Lusutan. Hello, Manila. Is Danny Pakanya stuck from Cebu. Stuck. Signed ako, ang gwapo po. Gwapo gayon. Ano ba? Ba't nandito ko ngayon sa Manila? Andito ako kasi narinig ko kasi yung pronouncement ni President Duterte. Kukuliktahan niya ng 30 billion tax si Lusutan. 30 billion. 30 billion. Kukolektahan. Kukuliktahan niya ng tax. Okay. At sumagot naman ang BIR Commissioner natin ngayon, si Commissioner Cesar Dulay. Okay. Sabi niya, wala pang tax case si Lusutan na nasa mesa. So, nandito ako ngayon para ipaalam po kay Commissioner Dulay na mayroon akong final na kaso noong December 6, 2011 against flagship companies na Lusutan. Fortune Today o Philip Morris and Asia Brewery. Okay. Ang basic tax computation ko doon na liability nila, rough estimate is about more than 200 billion pesos. 200 billion pesos. Yes. Pag isama mo yung ano yung basic na yan. Date covered. From 1993 until 2011. 2011. About ilang years yan? Maybe 20 years. 20 years yan. 24 or 25 years yan. And counting. And hanggang ngayon, 6 years na kasi. Pero yun, cut off yun hanggang 2011. Yun lang ang, kasi doon ako nag-file ng case. Okay, so Yung case na yun, 2 oras kami nag-usap ni Commissioner Kim Nares. okay. Kasama ko yung Vice President ng European Chamber of Commerce. And then, nag-file ako ng case, binigyan ko siya ng documents, ni-receive personally ni Kim Nares. At she committed to me na she will go against Lusutan in relation to the matuloy na daan ni
Pinoy. No? Now, maputol ka sa galing. So ngayon, galing ka sa BIR. Galing ako doon sa BIR. Sino na kausap mo? Pagdating ko doon, dala ko yung mga documents na na-receive ni criminals na file ko ng kaso ng Fortune Tumico at Asia Brewery na roughly 1.2 trillion yun. At saka yung libro na sinulat ko, Face Off Against the Tycoon, nakasaad dun sa libro. Since 1987 na nag-file ako ng tax evasion case sa dati kong amo. Kasi ako dati audit manager ni Lusutan sa Allied Bank for Bicol and Bismin. At in response to the call of President Cory Aquino for the citizenry to help rebuild the country after the Marcos regime. Directly, I reported to President Aquino yung malpractice ng entire banking industry. Entire banking Yes, mostly mga big banks ay hindi nagbabayad ng tax sa doc stamps ng time deposits. Okay? And nag-kunay din sila sa mga depositors na hindi magbayad ng withholding tax doon sa interest earned ng time deposits at savings account. Sa madaling salita, inaksyon na ng BIR yun. Billions of pesos ang na-assess yung ating mga malaking bangko. Na-assess na ibig sabihin, hindi nila binayaran. Hindi na binayaran. Maabot na mga billions of pesos yun. For how long? Doon, until the period na nag-report ako, 87. That was first in previous years. Since time immemorial until 1987. Pagkasan ako ang nag-revolutionize ng banking industry. And Magkano assessment lahat? mahigit yun, billion sa pesos kasi sa bangko lang, Allied Bank lang, 338 million. Eh, mayroong 30 banks. So, bilangin na magkano yun. Eh, halos lahat gumagawa ng ganyan para economic Eh, lalo na yung mga malalaking bangko, mas Correct. malaki lalo yun. Correct. So, karamihan doon sa bangko na yun na na-assess ay nag-compromise settlement doon sa BIR. At hininto nila yung practice na yun. Hindi na sila nag-pay ng tax doon sa time deposits at saka hindi na sila conspire doon sa depositors na hindi magbayad ng withholding tax doon sa interest ng time deposits nila. May isa na ako tanong doon. Yung bang ginawa ng bangkong yun sila lang ang gumawa nun, wala ba sila kukutsama sa BIR para hindi sila paghahati-hatian na nila ako rin ba? Actually, hindi ko alam yan. Ang alam ko lang, yung malpractice ng bangko, hindi nagbabayad ng tax. Na nireport ko para ang I was thinking na hindi alam ng BIR at saka presidente. So, You are giving them benefit of the doubt. Okay. So, dito nagsimula yung aming giyera, David and Goliath fight ni Lusutan. Dahil ang ginawa ni Lusutan, instead na magbayad doon sa 338 million na assessment ng BIR, ay ginamit niya yung kanyang influence doon sa BIR. Marami siya kasi mga konsabo doon eh. At kinarap niya yung mga officials doon, including the Commissioner o hindi binayaran yung tax niya. So, ang ginawa ko, I resigned as manager of the bank at nag-full time ako na nakipaglaban sa kanya from 1987 hanggang ngayon. Tax evader crusader ka na. Yes. Tax evasion. So, nagsimula yun sa 358 million at along the way, in fact, yung lawyer ni Lucio Francis, si Lito Mendoza, alam mo yan? Magaling yan, sister dito. Yan ang Magaling magsuhol ng mga judges. Yun ang abogado ni Lucio na nakaharap ko from the BIR, Ombudsman, Sandigan Bayan. Dinala ko pa yung kaso sa Malacanang, dinala ko pa sa Kongreso, dinala ko sa media. At lahat, glad to say, may influence yung Lusutan. Unahin natin yung taga-media. Paano diskarte ni Lusutan para malusutan? Ganito yan, pag may mga
ang ginawa ko sir, para may laban ako kalusutan, pinapalabas ko sa media, yung mga ginagawa kong pagpapalok ng kaso, Okay. at nakikita mo, hindi mo maririnig yan sa media. May PR group kasi sa Lusutan. Pero na-interview ka? Na-interview ako, Mahaba-haba naman. Sandali lang, sa biglang nawawala. Lalabasan ka, biglang nawawala. Pero lately, hindi na ako lumalabas dito. Lalong nahihirapan ako. Total eclipse. In fact, nung iimbestigahan si Lusutan at Kim Hinares nung nag-file ng resolution si Congressman Roman Emily Jesus to investigate Lusutan and Kim Hinares on this 1.2 trillion tax evasion case doon sa 15 and 16 Congress. Nagbigay ko ng yung kopya mismo ng House Resolution sa media at isa lang ang lumabas doon sa TV5 doon sa online nila. At biglang wala na, yung iba wala. Yung akong kinausap isang senior reporter ng isang major newspaper. Sinabihan niya ko, Dan, I have to tell you na lahat kami nakagapos na. So hindi lumabas yun. But we're talking about 1.2 trillion, hindi lumalabas sa media. Yung mga maliliit na kung lahat yan, lumalabas sa araw. Okay, Lusutan, tahimik na. At nalalaman nyo, si Kim Hinares, Bayad Commission Hinares, may narinig ba kayong sinabi niya? May kaso na pinafile si Dan Pati doon sa Bayad na 1.2 trillion. Wala. May pabulong. Wala siyang ginawa gano'n. Ang kanyang hinahabol yung mga professionals, yung doctors, pero kay Lusutan, tahimik siya sa kung 6 na taon. Bakit siya tahimik? Well, alam na natin kung magkano ang dahilan. Alam ko na may magkanong dahilan. So yan ang totoo. Kaya ngayon, nandito ako, papalam ko ito kay Dula, itong kaso na ito para ma-investigar niya. At bibigay din ako ng kopya ng dokumento kay President Duterte mismo. Bibigay ka ng dokumento sa Kasi kanya. based sa 30 years experience ko, 5 BIR commissioners, pang-anim na ito si Cesar Duterte, at 5 presidente, hindi talaga para si Lusutan. 30 years, ano ha? 87. 1987, I was only 2017. Yes. 30 years. Virgin ka pa ba nun? Konti. So, ito ang kuwang ko na papaalam mo kay Duterte itong kaso ito. Bibigay ko sa nila lahat ng dokumento. So, dyan na natin makikita yung anti-corruption kay President Duterte kung paano niya hahabulin si Lusutan. Tungkol dito, inabol na niya sa 7 billion doon sa PAL. Dito sa Fortune Tobacco, Philip Morris at kay Chef Juror. Ibigay ko ng dokumento, tutulungan ko siya. Tutulungan ko yung gobyerno. Dahil sa ating kahindik-hindik, karimarimarim, karumal-dumal na karanasan sa usaping korupsyon ng panahon ng diktador na Pangulong Ferdinand E. Marcos, isinilang ang People Power EDSA Revolution. Dahil sa EDSA Revolution, isinilang ang panibagong 1987 Constitution. At doon sa ating 97 Constitution o 1987 Constitution, merong sariling chapter o artikulo doon ang pagpapanagot sa mga naluklok sa puder. Article number 11. Article Accountability of Public Officials. Bukod ho ito sa mga constitutional commissions. Ano ho? Talagang sarili niyang chapter ito o sarili niyang artikulo. Ang tanong, at yan po yung Office of the Ombudsman. Ang tanong, epektibo ba? O depektibo? O inutil? Ay, sinasabi ko kanina ba? Inutil! Mga kasoberano. Ano? Ito, kung tawagin ay mga democratic institution.
namamanipula at nasisindikato. Gawa nga, wala nga doon, missing in action ang kanilang independence. No? Kaya wala silang cold neutrality. Wala ring transparency. Sila lang nakakaalam kapag sila ay merong iniimbestigahan or nililitis. Well, public man. Palagay mo ng public trial din ang nangyayari sa Sandigan Bayan. But by and large, hindi masasabing transparent na yon. Lalong-lalo na wala silang accountability. Hindi napapanagot Kahit na nagdudumilat na maliwanag pa sa sikat ng araw sa tanghaling tapat, nakaungasan ng kanilang pinagagawa, hindi sila napaparusahan. Wala silang accountability. Ang atin pong Ombudsman, inareglo. Ang BIR, inareglo din ni Lusutan. At ang ating banking industry, ang banking sector, ano nangyari doon sa kanilang bilyones, daang bilyon na tax evasion pagdating doon sa pagbabayad ng mga income taxes sa kanilang mga time deposit. Ano nangyari? Nag-areglohan na sila. Hindi natin alam kung magkano lang kanila ibinayad at di natin alam kung kanino napunta yung ibinayad. Kaya wala tayong dapat ipagtataka kung bakit yung dating Central Bank of the Philippines itinapon sa Manila Bay, pinalitan ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Tinagalog. Para saan? Para saan? Well, para walang bakas para sa akin, para walang bakas na maiiwan. Kung ano man yung mga alingas-ngas, anomalya nung nakaraan, ayun na, naibaon na nasa ilalim na ng Manila Bay. At isa pang anomalya riyan, sa Bangko Sentral ng Pilipinas, merong 7 mga monetary board members. Sila itong policy making body. Sila itong mga naghahari-harian dyan sa Central Bank. 2 lang sa 7 ang itinalaga ng ating gobyerno natin. Yung 5, taga-private sectors o sector. Hindi kaungasan yan. Hindi ko alam kung ano ang tawag riyan. Ang dikahon na paniniwala kapag ikaw ay nasa media entity na malalaki. Malalaking TV station ka, radio station, lehitimong media man ka raw. Mali ang paniniwalang yan. Sapagkat, ano ba media? Ayon kay Thomas Jefferson, ang founding father ng United States of America, kaya binigyan ng proteksyon sa pamamagitan ng Amendment number 1 sa US Constitution, itong ating mga mamamahayag ay upang magampanan nila ng totoo ang kanilang tungkulin bilang mga watchdog ng mga tao sa gobyerno. Ang siniservisyohan dapat nila yung mga mamamayan. Hindi sila dapat na tagapagsalita, tagapagsinungaling, o manganganta ng hallelujah dito sa mga nakaupo sa gobyerno kapalit ang pera. Ang totoong medyaman, inuulit ko, watchdog ng mga mamayan. Sabi nga ni Thomas Jefferson, they have to serve the governed, not the governors. Kaya nakita nyo, si Lusutan, alam niyang laruin Alam niyo laruin. Nakita niyo sa true story ni Danny Pacanya. Ano sabi ni Lusutan sa kanya mga kapwa-inchik? People in the Philippine government are the best that money can buy.
And that's good for us. Hindi ako sila mga inchik na nagmamanipula sa mga taga-gobyerno natin. Sa malinaw po yan. Pati si Dan Pakanya, si Danilo Pakanya, inareglo din. Aminado si Dan na nagpa-areglo din siya sapagkat meron naman talagang rate project o program ang BIR. Rate means run after tax evaders. 10% ang sa makukolekta ng gobyerno sa mga tax evaders mapupunta doon sa whistleblower. Or 1 million, whichever is lower. So inareglo nila. Pero may kondisyon, si Danilo Pakanya. Ay sabi niya, papayag ako sa areglo, pero dapat at least ganito singilin ng gobyerno kay Lusutan. Magkano binayad lang ni Lusutan? Yung 6 billion pesos na pagkakautang o dapat bayaran ng Philippine Airlines na kanya na rin pagmamiyari. PAL. 6 billion lang. Ang 1.3 trillion o 1.2 trillion naglaho na parang bula. And so, ang tanong mga kasoberano, epektibo ba ang Ombudsman? O INUTIL? Malinaw na INUTIL, di ba? Ngayon, ano ang karapat-dapat? Ano ang dapat? Ang pundasyon ng demokrasya ay trial by jury. Malinaw yan. Nasa original na teksto ng United States Constitution. At lalo pang pinaigting sa pamamagitan ng tatlong amendments number 5, 6, and 7 sapagkat ang agam-agam ng mga delegado sa Constitutional Convention sa Philadelphia noong 1787, katakot-takot na poder ang binigay natin sa gobyerno. Paano? Kung siraulo ang ating mailuklok sa White House at gamitin niya ang poder na katakot-takot laban sa atin, katulad ng ginawa ni King George. O kung kaya si James Madison, agad niyang, pinagsulugan ng kilay ang 19 amendments, 12 ang ratified. At kasama na doon, siyempre, yung lalong pagpapaigting ng pundasyon ng kanilang konstitusyon, which is trial by jury of the people, by the people, for the people, sapagkat democracy is government of the people, by the people, for the people. At ang sovereignty resides in the people. And all government authority emanates from them. Dito sa atin, peke ang ating demokrasya. So, bigyan ko kayo ng isa pang magandang halimbawa. Kwame Kilpatrick. Siya po ang mayor ng Chicago, Illinois. At nasangkot po. Hindi naman siya ang mismo nasangkot, kundi merong isang patayan na isang exotic dancer na imbestigan, na magaling na investigador ng kanilang police department. At nung natutumbok na ng police na investigator na mukhang may kinalaman ang pangyayari, 1 taon na nakalipas kung saan yung exotic dancer na yon ay na-ospital, naging critical. Galing sa mayor's mansion, stag party sila ron kamalas-malasan mo, hindi pa naka-schedule na uwi yung asawa ni Mayor Kwame Kilpatrick, biglang dumating at nakita nga niya, nilalandi. Yun ang trabaho na exotic dancer. Landi-landiin ang mayor. Ngayon, basta naman sa kwarto yung misis. Pero bumalik, may dalang baseball bat at pinaghahampas yung exotic dancer kina hospital. Nung matutubok na ng investigador ang ginawa ni Mayor sa investigador, pinatalsik, pinalis. Inutusan ni Mayor Kwame Kilpatrick ang kanyang chief of police. Alisin mo yung investigador na yun sa kaso.
ilagay mo sa lansangan, gawin mo traffic police yan. At yun nga nangyari. Anong ginawa ng pulis? Naghain ng kaso. Dinimanda yung mayor. Nung idinimanda yung mayor, trial by jury kasi ron eh. Kaya malakas sa loob ng pulis na makakuha siya ng katarungan. Ito na ngayon. Magaling yung abogado niya. Gamit ang FOI law, Freedom of Information, humingi siya ng kopya sa telco noong mga text messages ni Kwame Kilpatrick. At doon na-discover ang maraming bagay. Unang-una, girlfriend pala niya ang kanya chief of staff. May relasyon sila. Pangalawa, lahat ng mga transaksyon ng korupsyon sa City of Illinois, ginawa niya ginawa niya sariling negosyo, yung City Hall. Dumadaan sa kanyang tatay. Ang tatay niya ay consultant ng lahat ng mga kontraktor ng siyudad. At wala nagawa si Kwame Kilpatrick, nakipag-areglo. Nareglo yung police. Binayaran ng 6.8 million, something like that, more or less. At binalik sa pwesto. Natunugan ng media. Ano ginawa ng mga media? Mga lehitimong media ito Hindi ito kamukha ng mga media dito sa atin sa Pilipinas. I mean, yung mga illegitimate, Ang ginawa ng legitimate media sa Amerika, sa Chicago, ginamit din nila ang FOI. Kumuha sila ng kopya. Certified true copy. At doon na nila na-discover yung katakot-takot nga na korupsyon. Kaya naghain sila ng panibagong kaso kay Mayor. To make a long story short, sa loob lamang na maikling panahon, tapos ang paglilitis, ganyan sa trial by jury. Ngayon, 28 anyos ang pinataw na pagkakulong ni Kwame Kilpatrick. And mind you, yung pong trial jury, ang mga jurors doon na nag-convict sa kanya, karamihan mga itim, blacks. Yun ang independent, with cold neutrality, walang bias, may transparency at accountability. Sapagkat ang mga jurors man, pag gumawa sila ng kabalbalan, sila mismo matatrial by jury. Tunghayan po natin ang kwento ni Mayor Kwame Kilpatrick. 23 people, regular people like you and me, serving on a grand jury. They come together in secret inside this room, and their decisions can shape a life, a city, or even a nation. Before a verdict, Kwame Kilpatrick guilty on 24 different charges, including racketeering. Before the massive numbers of federal spent 2.5 years sitting in these chairs, witnesses, and examining grand jury system is completely sealed, and it's a vital step in a federal criminal case. Instead of someone like here inside this building, the federal district, the panel of 20 first decision whether to charge someone with a felony. In your hands, and you had better make sure. Jill recently served on a grand jury in Detroit. Because of grand jury secrecy laws, she can't tell us which cases she heard. Jill says when she got that summons in the mail, she had no idea that she was about to play such a key role in democracy. The first thing was, how do I get out of this? I don't want to commit myself to something else. But I'm so glad I was chosen to do it. Unlike a trial jury, which usually reports for duty every day, grand jurors typically meet once a week for 18 months. The prosecutors are over here, and the witness is over here. U.S. District Judge Gerald Rosen took us inside a grand jury room where so many of Detroit's high-profile cases started. Notice there's no table for defense counsel because defense counsel are not permitted in the grand jury room. It's strictly a proceeding in which the government presents evidence to the citizenry. The foreperson and deputy foreperson sit in the front of the room while the rest of the grand jurors fill these seats. They are not determined
guilt or innocence. Their only job is to see if there's enough probable cause for an indictment. The grand jury process reflects who we are as a people and our values. It reflects, going back to the revolution, our distrust of government overreaching. What do you think is the biggest misconception about the grand jury system? I think the biggest misconception is that the grand jury is just a rubber stamp for the prosecution. Defense lawyers say grand juries only hear one side of the story because they're the targets of the investigation to present their own evidence. What people don't see along the way is the involvement of the grand jury in the process itself, bringing in more witnesses. They can direct federal agents and prosecutors to keep investigating. That's why the term of the Detroit corruption case special grand jury was extended 2 times for a total of 2.5 years. Judge Rosen says the citizens of this region should be very grateful for the work those grand jurors did. As for this grand juror, she's just grateful she was chosen to make a difference. We have the power to change things. The judge says grand juries have to stay secret in order to protect both witnesses and potential targets of an investigation. If a grand jury decides there isn't enough evidence to charge someone, making the investigation public could have terrible consequences on someone's reputation. A federal jury convicted Kilpatrick and his friend, Buddy Ferguson, of racketeering, bribery, and other charges. The jury found his father, Bernard Kilpatrick, guilty of a tax crime. City Hall was for sale during the Kilpatrick years, and now Detroit's most infamous former mayor is about to learn his fate. The corruption was breathtaking. Federal prosecutors say Kwame Kilpatrick should face more jail time than any other convicted politician around the country. They want him to go to prison for at least 28 years. Kilpatrick's lawyer is arguing for no more than 15 years behind bars. You may see, if not the longest, some of the longest sentences that have been given out anywhere in this country for public corruption. Former federal prosecutor Peter Henning says the amount of money Ferguson made from Kilpatrick illegally steering city contracts to his pal has the potential to add years to their prison terms. The feds say a conservative estimate of the ill-gotten profits from those contracts totals more than $9.6 million, and they want that much paid back as restitution. The amount of the gain or the harm to the city is really what is making this a severe sentence. The federal sentencing guidelines will take into account both Ferguson and Kilpatrick's criminal records and provide a roadmap for the judge. But ultimately, it's all up to Judge Nancy Edmonds to decide how many years or decades they will spend behind bars. Kilpatrick's lawyer, Harold Gurwitz, is asking for mercy, reminding the judge that Kilpatrick is already infamous, destitute, and disgraced. But the fact that Kilpatrick betrayed the public trust as an elected official has the potential to add years to his sentence. Paano? Tigil-tigilan na po natin ang pera-pera ang pamumulitika. Sapagkat yun ang punot dulo ng dusa at sipayo nating mga soberano, ngunit powerless Pilipino. Ay, ibig ko sabihin, pag tayo po ay nagkaisa, nagdamayan, nagbayanihan dito sa hashtag Justice for All advocacy, aba, tsak yun. Tsak. Makakapagluklok tayo ng mga Juror Advocates candidates sa 2022. At sila ngayon ang maghahain sa Senado at Kongreso ng panukalang amenda numero 1 sa Bill of Rights ng ating saligang batas, the right to a trial by jury. Hindi basta kwento o pangako ang mga kandidatong ating isusuportahan at iluklok sa Malacanang, sa Senado, sa Kongreso at sa lahat ng mga local government positions. Kung di, dapat pipirma sila ng covenant sa pagitan nila at nating mga mamayan, saksi ang Panginoon na unang-una sa kanilang plataforma ipairal sa bansa ang puso, esensya at pundasyon ng totoong demokrasya,
karapatan ng mga mamamayan sa trial by jury. Dito po nakasalalay ang kinabukasan, lalong-lalo na nating mga 99.9% na mga soberano, ngunit mga itsapuera. Naiitsapwera tayo sapagkat kontrolado ng mga salot na kurakot at kanilang mga kasabwat na mga oligarko ang ating hukuman. Alisin na po natin yung Ombudsman. Inutil yan. Ang papalit, grand jury. Katulad na nangyari kay Mayor Kirkpatrick, hindi po ba? Grand jury ang kumikilatis kung merong probable cause, at yung trial jury naman ang huhusga kung ang akusadong kurakot at iba pang mga akusado sa iba't ibang kaso ay guilty o inosente. Hindi po nasisindikato ang mga jurors at hindi namamanipula. Yan po ay subject to another episode. Ipaliliwanag po ni Mr. Juror kung bakit dadaan sa karayom na walang butas ang magtatangkang sindikatuhin o manipulahin ang mga jurors. Meron din po tayong mga magagandang halimbawa na inyo matutunghayan patungkol dyan. So paano? Tara na! Tara na sa Partido Soberano Pilipino and let us juror it so that we, the sovereign Filipino people, can run our country like hell. No more! Kitkilatis Lagari po inyong abang lingkod. God bless us all. God bless Philippines.